Ayan, magluto naman tayo ng tinola. Yan, papakita ko sa inyo kung paano manghuli ng manok. Paraan namin sa panghuli ng manok. Ayan, hintayin natin yung manok na lumapit. Wala pa pala tayo. Patuka. Ayan, lumapit na, bilis. Nga lang, siguro mga 2 taon tayo maghihintay niyan bago pumasok yung paa niyan sa tali. Ginawa natin pansima. Yan, hintay-hintay lang kayo at mahaba-habang kwentuhan to. Ayan. Ay, so after 45 days wala pa, pumasok ka na, naantok na kami. Oy, ay nako, busog na. Baka mamaya umalis ka pa pagkatapos mong pumukha dyan. Ayun, dali rin. Linisan na natin. Ayan, ewan ko ba't nangayayat tong manok na to. Kumakain naman to ng maayos. Siguro nagda-diet to. Ayan, sexy niya, no? Lagyan natin ng asin para matanggal yung langsa. Ayan, ganyan. Tapos sukasan. Ayos. Matiin natin. Diba? Bilis. Talim ng kutsilyo natin, oh. Tay, bagong hasa yan. Shoutout sa'yo, Tay. Yan si Tatay Tony ng Maribeles. Iwan na tayo ng mga natin, mga panahog. Ayan, mga rekado. Bilis maghiwa. Kala mo, Chef Boy Logro. Ayan, ginto. Naku, mahal. Ang liit-liit. Patay ng papaya. Habang wala yung may-ari, nakawin natin. Ayan. Diba? 2 na lang. At least hindi natin inubos, no? Tira natin para sa susunod may nakakakoy ulit tayo. Ayan, dito na tayo. Alayahan na natin. May pagbabalat naman ng papaya na yan. Ayan lang natin yan. Ayan. Matosta. Huwag naman masyadong tostado. Yung tama lang ba? Pag nag-prito na siya, lagyan natin ng sabaw. Masarap yan. Sabaw, native yan eh. Diba? Damihan natin yung sabaw para malasa yan. Sigurado. Goods na goods yan. Tapos takpan natin yan. Pag kumulo, palabutin natin yan. Asin tsaka paminta. Takpan na. Haluin muna konti. Yan. Punta tayo na doon sa Tita Tats TV. What? Nangingi tayo ng ng tanglad tsaka daon ng sili. Yan, tanglad. Malawak nang maubos yan. Ako lang nakakaubos niyan. Tapos yung daon ng sili na yan, tirahin na natin yan. Diba? Basang-basa pa ng ulan. Yan, uwi na tayo. Uy, may napansin ako dito. Ginagawa nito. Uwi natin kung may nahuli na. Oy, may nahuli ka na? Wala. Wala pala. Uwi na ako. Uwi na ako. Wala pala eh. Nagkimay na lang tayo ng dahon. Tapos yung ito pagtali ng ang tanglad. Yan. Hindi makakawala yan. Tapos kaya pamulo natin. Pamulo na. Tapos lagay yung tanglad. At takpan ulit. Tapos pag malambot na, yan. Tignan natin kung malambot na. Malambot na. Lagyan na natin ang papaya. Yan, ganyan. Tapos dahon ng sili. Pag totoo na yung papaya. Yan. Okay na yan. Goods na yan. Goods. Lagyan na natin sa plato. Sarap. Maraming salamat po sa panonood.